Good evening mga kaahon. Time check is 8:15 Friday night. So bukas Sabado may ride tayo ulit. Kaya lang may problema tayo. Ito, tumutunog yung FD ko. Kung di nyo na itatanong, natumba kasi ako nung nasa Monasterio de Tarlac kami. Nga lang, hindi ko na siya inayos kasi medyo laspag na. At ngayon, may time na ako na gawin. Susubukan natin siyang ayusin. Bilang isang siklista, mahalaga na magkaroon tayo ng konting kaalaman sa pagkukumpuni ng ating bisikleta. Kasi hindi natin alam kung kailan tayo masisiraan. Gaya nito, alas 8 na ng gabi. So wala nang shop na nakabukas. Ipapaayos ko sana siya noong nakarang araw. Kaya lang nakita ko sa shop maraming nagpapagawa. So umuwi na lang ako kasi napakadelikado ng panahon ngayon. Mahirap makipagsiksikan. Matagal-tagal na rin naman tayo nagbibisikleta. So meron na rin tayong konting kaalaman sa pagkukumpuni. I-document ko ang aking paggawa para nang sa ganon ay mai-share ko naman siya sa inyo. Malay nyo, di ba? Ma-encounter nyo din itong ganitong klase ng sira sa bike nyo. At least may idea kayo, di ba? Sharing is caring, ika nga. So, tara mga kaahon, panoorin nyo kung ano yung ginawa ko. Sa umpisa, kailangan obserbahan mo muna kung ano yung sira, kung saan nanggagaling yung tunog at kung paano ito tumutunog. Ito yung mga dapat nating i-check. Sa una, chinek ko muna yung clearance ng kadena at ng FD natin. Nakita nyo ba yung sumasayad? Yan yung tumutunog. Ayun, so nakita ko na mga kaahon. Kailangan pala natin mag-adjust doon sa adjustment screw ng ating FD. Kasi kahit na anong itulak natin doon sa shifter natin ay ayaw sumentro. Kasi nakatukod na. Gamit ng Phillips screwdriver, dahan-dahan at unti-unti nating in-adjust ang adjustment screw ng ating FD. Makikita naman natin sa part ng video nito na may space pa or may gap pa yung adjustment screw or bolt sa ilalim, pero tumutunog pa din. So, muli nating inobserbahan kung anong nangyayari at saan nanggagaling yung tunog. Sinubukan din nating ilipat yung chain mula sa big ring papunta sa small ring papunta sa big ring. Ayun, nakita ko na kung ano yung tumutunog. Sa pagkakataong ito, kailangan naman nating mag-adjust doon sa shifter cable natin.
Ito yung nakikita kong paraan para maisentro natin yung FD doon sa ating big ring at sa ating kadena. Disclaimer lang mga kaahon, itong ginagawa ko ay base lang sa aking kaalaman at ito aaring hindi parehas sa paggawa ng iba. Kanya-kanyang diskarte ika nga, diba? So, ine-record ko lang ito para may share sa inyo. So, narinig nyo naman, lalong lumala, diba? So, meron pa akong isang naiisip, no, na kailangan nating gawin. Sinilip ko yung FD at nakita ko na medyo nakatagilid siya doon sa chain ring. Siguro ito yung dahilan, no, ng pag-ingay niya at ito yung resulta nung pagkakatumba ko nung nasa Monasterio de Tarlac pa kami. Hindi naman siya ganong kalakas noon, pauwi na kami. Kaya lang ngayon, nag-adjust tayo, lalo siyang lumakas. So, eto, gagawin na natin. So, gamit ang Allen wrench, luluwagan natin yung FD bracket. And then, ang naisip kong paraan ay ito-twist natin ng bahagya yung FD natin. So, sa ganung paraan, maisesentro natin yung FD doon sa ating chain ring. Subukan natin. Dahan-dahan ng adjustment, unti-unti hanggang sa makuha natin yung sentro. A few moments later. Yun, humihina na yung tunog mga kaahon. Konting adjust pa. Yun, okay na yata. Alam niyo ang sikreto sa pag-troubleshoot, kailangan na maingat ka at kailangan matyaga ka. Yun lang. And at the same time, siyempre kailangan mong maging keen observer. Sabi nga nila, kailangan sinisilip mo lahat ng anggulo bago mo kalasin ang isang bagay. Yes, so successful ang ating troubleshoot mga kaahon. So salamat sa panonood nyo. Sana ay may natutuhan kayo sa ating munting video na ito. At sana may share nyo din para sa makabot sa kaalaman ng iba. Kung bago ka lang sa channel ko, subscribe na. Don't forget to like, share, and subscribe. Click nyo rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pang mga videos na i-upload natin. Thank you!